So what's up mga DJ? Natapos natin na assemblin yung ating speaker box. Nalagyan na natin ng speaker. So D18, ito yung ating tinatawag na bazooka box 18. So meron tayong gagamitin dito na mid-high. So yan, one piece lang muna. So sound check natin. Ito lang yung gamitin natin na i-drive natin sa ating sub, itong PE30. And then sa mid naman, mid high, ito yung ating 600 watts na live sa sub PE30. So let's go. Madali ang sound check lang. So meron tayong ditong terus suklaro pa kung ilang meters yung distance ng ating bottle. Pera 1 feet, 4 feet. So 4 feet nala, 4 feet yan, nasa 4 feet yung distance. So madali ang sound check lang to. So let's go. Meron tayong ditong, wala tayong bang bottle na no? Music. So ito na lang, Jersam. Ito lang yung bottle mix na nandito sa laptop. Check.